guys! It's me, Crystal and Dot, and welcome back to my channel! If you are new here sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell para sa mga future videos and tutorials ko. For today, we have another Shopee seller guide tutorial at ito yung kung paano pag may lost parcel or na-return to seller, and para din sa mga sellers na nagpo-post ng mga items nila sa Facebook or Instagram, nagpapa-payment first sila and then pinapa-check out nila using the Shopee app. Kasi nga, diba, mas mura talaga pag mag-check out sila through Shopee kaysa sa LBC or sa mga same-day delivery like Lalamove or Grab, ayan. So, mas mura nga naman yung shipping fee ni Shopee. So, minsan may mga free shipping fee vouchers. So, ito yung mga gusto ng mga buyers. Kaya minsan tinatanong nila if meron ba silang Shopee checkout. Pero, bakit nga ba risky gumamit ng Shopee app for checkout purposes only? And personally, hindi ko siya dine-recommend for both ends, as a seller and as a buyer. So, without further ado, if you are interested in this video, please keep on watching. I-tackle muna natin yung RTS or ito yung return to seller, and makikita niyo siya sa Shopee app as return to seller initiated. So ano nga ba ibig sabihin ito? So RTS or return to seller, mababalik yung parcel or item ng buyer nyo sa mga seller, sa inyo. Pero bakit ma-return? Hanggang 2 attempts lang pwede ma-deliver yung mga parcel or items ng buyers nyo. Kapag hindi ni-receive or na-receive ni buyer yung parcel at ng 2 beses, so automatic mababalik yung parcel kay seller. So ano yung mga reasons kung bakit hindi re-receive or na-receive ng buyer yung parcel? So unang-una dyan, dahil baka bogus buyer yon. Kunwari, bibili siya and then mag-check out. Of course, ipapa-deliver natin sa kanila. And at the end, hindi niya i-receive yung item. So, syempre, hindi naman sila maubusan ng mga reasons. Pero don't forget na don't tolerate them. I-report natin sila, i-block natin sila para hindi na rin sila makabiktima ng mga ibang sellers. So, para, diba, mabawas-bawasan naman sila kahit papano. Ayan. And then, next, consignee not available. Kung wala daw si buyer or walang magre-receive ng parcel. Next, office was closed. Example, ngayon, biglang nagla-lockdown. Ayan. So, minsan, biglang closed yung office nila, ganun. And then, next, no residential address. Baka mali yung binigay ng buyer ng mga information. Kunwari, hindi naman talaga nag-e-exist yung ganong address. Or kunwari, hindi mahanap ng courier nyo yung address na yun. May times na gano'n tapos hindi naman sila tumatawag sa buyer. Isa pa palang reason kung bakit naka-RTS yung mga parcel. Especially sa mga mga own packaging. Kaya make sure pag naka-own packaging, matibay yung gagamitin yung pang-package. Kunwari box or kunwari plastic, balutan niyo siya ng maigi. 2 beses namin siya binabalot sa packing tape, sa clear na packing tape. So, yung own packaging, again, ito yung hindi nakasya sa pouch. Dati kami, paper bag talaga yung ginagamit namin para sa mga damit. And then, dina-double packing tape pa namin. Pero may mga times talaga na napuputas pa rin yung parcel. Siguro may mga tumatama doon, kunwari yung mga gilid ng other parcel. Kunwari may matulis, ganun. So, possible pa rin yun na ma-return sa atin kahit na sobrang ganda or sobrang secure din ng pagkapack natin. And again, hanggang 2 attempts lang sila pwede. Kung yung first attempt nila, hindi na-receive or in-receive ni buyer, automatic yon the next day or the next day, pwede silang bumalik para ibigay ulit kay buyer. If ever na hindi ulit i-accept ni buyer, kahit anong reason yan, kunwari, close pa rin yung office nyo or hindi pa rin mahanap ng courier yung address. So, automatic mababalik po yan kay seller. Even the lockdowns, guys, hindi pa rin siya exempted sa mga couriers. Kunwari, nag-lockdown sa area nyo or yung office nyo, wala pa rin kayong pasok. So, hindi nyo pwede sabihin kay courier na pwede bang dyan muna sa hub nyo and then deliver nyo na lang ulit after a week pag okay na yung pag okay na yung lockdown or pag wala ng lockdown, ganun. So, hindi sila pumapayag. Hindi sila nag-i-stock ng mga parcels sa hub nila. Kahit anong reason, basta
hindi na-accept ng 2 beses, automatic lahat mababalik kay seller. So, syempre, diba, sayang yung effort nyo mag-pack, mag-print ng airway bill, tapos di rin pala i-accept ni buyer. Pero isipin na lang natin, okay lang yun dahil mabebenta nyo pa rin naman yung product. So, ano na yung next step? Pag na-return to seller initiated na siya sa Shopee app. So, hintayin natin na ibalik ng courier yung parcel natin sa atin. Siguro it will take 1 to 2 weeks bago nila babalik. Minsan pa nga 3 weeks to 4 weeks. Ayan, diba? Almost a month. So, may deduction ba pag may na-RTS na parcel? So, wala pong deduction ito sa atin. And then, wala din siyang deduction sa buyer. Kunwari, nagbayad na sila through card or through Shopee Pay. Ayan. So, mababalik yung payment nila sa kanila. So, automatic, malalagay sa Shopee app natin is canceled yung order or mapupunta siya sa cancellation. And ngayon, sakto din, may RTS ako na parcel. Ayan. So sad. Charot. Ayan. So, ito yung kakalabasan niya. Diba, meron siyang airway bill na pinadikit natin dito. And then, pinapatungan ulit nila ng another airway bill. Wala naman sa buyer natin. Papunta sa receiver, which is tayo. And then, may nakalagay na ganyan dito. So, next step, once na-cancelled na yung order and then nabalik na yung parcel sa atin, so, pwede naman nating i-message si buyer. Kunwari, pag mga posted items naman, so, pwede natin silang i-message na you can still check out the items. Or pag mga live selling talaga, syempre, walang kaparehas yung mga minay nila. Kaya, kailangan mabalik muna yung items bago natin sila i-message na pwede nyo na ulit i-check out. So, kunwari, hindi na nag-reply si buyer, ayun, alam nyo na, baka sinadya niya talagang hindi i-receive yun or bogus buyer talaga siya. So, kunwari chinek out ulit nila, same process, diba? Mag-check out sila and then i-arrange natin yung shipment. So, ipapack ulit natin and then ipiprint ulit yung airway bill. So, panibagong airway bill yun dahil nag-check out ulit sila. So, ibang tracking number ulit yung gagamitin. So, paano naman pag nawala yung parcel or ito yung linalagay sa Shopee app na lost parcel? Yes guys, possible po na mawala yung mga parcel ng buyers nyo. So, nawala yung parcel ng buyer nyo while in transit. So, may kasalanan ba dito si seller? So, wala po. Fault po nito is na kay courier na. So, hawak nila yung parcel ng mga buyers natin. So, sila yung may responsibility na i-deliver yung item or parcel kay buyer. And again, yes, nangyayari po ito. Actually, na-experience ko na siya 2 beses. So, suki ko pa naman itong mga buyers ko na to. So, imposible na i-return nila yung items kasi wala lang, bogus lang sila, gano'n. Hindi, kasi mga suki ko talaga sila. Actually, mga items nila na RTS, hindi nila na-receive. And then, yung isa, biglang nag-lockdown. So, yun. So, close yung office and then hindi niya na rin na-receive. Yung isa naman, wala siya sa bahay that time nung 2 beses pumunta yung courier. So, na-RTS yung parcel nila. And then, nag-wait ako siguro ng mga 2 weeks. Wala pa rin yung parcel. And then, after nun, I think, may lumabas na lost parcel. So, syempre, diba, live selling yun. So, pinaghirapan nilang i-mine. Actually, akala ko lost na talaga sila. And after few days, nabalik sa akin yung parcel. And then, yung isa naman, parang after 3 weeks, and days, ganun. Parang almost a month bago sa akin nabalik yung parcel. So, siguro, nawalan lang sila ng track sa item. Kasi, nabalik naman sa akin yung yung mga parcel. Pero, we will never know talaga and possible talaga at meron ng mga nawalan ng parcels. So, paano pag may lost item? So, may deduction din ba sa atin yun? So, wala po. Ang maganda dito, protected ng Shopee yung mga sellers. So, ibabalik ni Shopee yung amount ng na-lost na parcel. 100% ibabalik ni Shopee. Sa part naman ni buyer, so wala rin siyang babayaran. Kunwari na-lost yung parcel niya. Totally canceled yung order and then walang ide-deduct sa kanya si Shopee. So, ito na nga, bakit nga ba risky gumamit ng Shopee app for checkout purposes only, especially sa mga sellers sa Facebook or Instagram? And bakit hindi ko siya personally rin-recommend? So, again, ito yung mga sellers sa IG or Facebook na mga nagpo-post ng items and then papa-check out nila sa Shopee. Magbibigay lang sila ng link and then yun na yung
i-add to cart ng buyer, and then, yun. So, through Shopee yung delivery din. Pero merong payment first policy sila. Kunwari, magbabayad mo na si buyer through GCash or through banks or through Palawan, ganon. And then, through Shopee lang yung checkout nila. Kunwari, magpapa-checkout lang sila ng 5 pesos, ganyan. Para lang ma-deliver yung items nila. So, hindi nga rin siya advisable para sa akin na, and risky siya kasi, di ba, possible ngang mawala yung items. So, paano pag nawala naman yung items? Di ba binabalik ni Shopee yung total amount ng item na yun sa buyer and then sa seller? Kung yung check out ng buyer is 5 pesos lang dahil nga para lang sa delivery purposes. So, 5 pesos lang din yung mababalik kay seller and then mababalik kay buyer. Paano kung yung total amount ng item or items nyo umabot ng mga 1,000 pesos? So, ang mababalik lang sa'yo, 5 pesos. Diba? So, syempre, as a buyer, wala ka rin guarantee if ibabalik ba talaga ni seller yung pera na pinambayad nyo. Kahit na hindi dumating sa inyo yung parcel, yun nga, kasi nga nawala yung item. So, wala ka ring assurance na ibabalik pa rin sa'yo ni seller. And then, sa part naman ni seller, I think para sa akin, responsibility to ni seller. Kasi, syempre, ibabalik mo pa rin dapat yung amount na hindi na-receive ni buyer. Kasi that's your fault din kasi pina-check out mo sila through Shopee. And then, yung binigay mo lang na amount is 5 pesos. Pero syempre, malay natin, di ba? May mga seller na baka hindi na ibalik or hindi mo na makontak. So, mahirap din yun kasi malay mo, di ba? Ito rin yung ikakasira mo dahil dun sa na-lost na parcel and hindi mo ibalik. Baka i-post ka pa, siraan ka pa ng buyer mo. Ayan, so sayang din yung effort natin sa pag-build ng business natin, ng online business natin. So, ito, bakit mga 5 pesos lang pinapa-check out ni seller sa mga buyers? Kasi, nade-deduct si Shopee ng 10% sa mga sellers. And para gusto din ng mga ibang sellers na payment first, ganon. Kaya, para iwas bogus buyer din sa part nila. So, that's why risky gumamit ng Shopee as checkout purposes only. Pero nasa inyo rin naman yun, and then nasa buyer din yun. Malay mo, kanwari 100 pesos lang, ganon. And then malay mo may free shipping voucher naman si Shopee. Kaya minsan prefer pa rin ni buyer na gumamit ng Shopee para i-deliver yung item nila. Kaya if risk taker naman kayo, and if, or kunwari, small amount din naman, so why not, diba? Pero as a part ng mga seller, kahit maliit na amount man yan, malaking bagay pa rin sa atin. Kunwari na wala 200 pesos and then isasauli natin, syempre of course 200 pesos. Ayan, so malaking bagay pa rin yan. So nasa inyo pa rin naman yun. Basta para sa akin, risky siya and not advisable. But what I suggest for the sellers, so then gumawa na lang kayo ng product listing and then mag-add na lang siguro kayo ng total amount ng item na yun. Para yun mismo yung i-check out ng buyer mo. Para just in case na ma-lost parcel yun, so 100% mababalik yun kay buyer and then kay seller. So before gumawa ako ng video kung paano gumawa ng product listing or paano maging Shopee seller, so ilalagay ko na lang yung link sa baba. So, I hope na mapanood niyo siya, especially if gusto niyong magbenta through Shopee. So, that's it for today's video. So, sana nakatulong tong video nito sa inyo, especially sa mga seller's dilemma. So, if you like this video, please click the thumbs up button. And if you have any other questions or suggestions na gusto niyong gawin ko ng video, tutorial video, so just comment it down. So, ayun, salamat Shopee and happy selling! Good luck! Bye-bye!